Ayun, taray. Welcome back mga tagapakinig. Ini po ang sa indong lingkod, si Christina. Asa iniman po si Boy. Welcome na naman po sa sarong episode ning Kabulastugan. Ayo, di ko nadadawag na mo rin talinga. Kung di ka naghinuli. Di nadawag ang talinga eh. Di nadawag ang talinga. Kaya ayan. Baka na nalaugan ning maluto. Bulbo. Maluto. Minsan mga panagkakan mo kita. Dai man naglalaog sa sa talinga, sa dungo bagay naglalaog ang maluto. Malay mo diba pag nagsiko. Iyan baga ang pinaka-worst na worst. Taray. Pinaka-worst na pagmati kapag ika na sasamid. Ning maluto. Kasi kapag nagsuksok sa lalamunan mo, nadiretso sa dungo. Dahil pag ka, garo papadokan ba yan? Or yung padok, ano pa mang gusto mo? Dahil minsan kasi garo hatching. Yan, naghatching ka ba? Naghatching ka. Ito, nagpadokan ako eh. Nagkakan ka ba? Tapos napatching ka bigla. Tapos masurusinga ka na lang. Para matanggal. Nagluluwas ang sipon. Tapos pag nalimo, ata. Ata sa kagapo. Oh my God. Amo ko parang yung tinarawa. Pero ano mo itong viral mo niyan ni Rendon, itong about sa motivational rice. Anong ikaw duman? Yan, motivational rice. At dyan, ito ang, wigiro na kita, The Cool Pals eh. Dahil, sarap sa mga idol mika is The Cool Pals. The Cool Pals. Shout out naman dyan po. Baka namin, bikini min. As in, igwa kitang sarong Bicolano na stand-up comedian na si asin makinangog. Sa istoryang matao sa Indo nin kaugmahan. Kakapayan asin eksperyensya. Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon. Ibananta si Bon. Asin si Christina. Sa pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Ronyan Nalo. NGO. Si representative ka mga NGO. Ayan, ang representative kang NGO, ayan si Roger. Ayan. Mr. Roger. Thank you po. Roger, kung nagdadamog ka man, sana maging marayan sa imong kamugtakan. Ayan, so iyan ang issue ko niyan. Na nasa mo yung pag-uulayan. Iyon inapod na motivational rice na sanggatos pesos. Nahiling ko sa post sa Facebook na ito ang motivational rice. Ano da yan? Is steamed pandan rice. Isipon mo maluto lang na may pandan. Sus, ginigibo ko man lang hindi yun. Diba? Tapos, di ko aram kung libre man lang ang pandan. Pero taano mahalon? Iyan. Diba? Garo, anong igwa sa rice na to? Kaso, di ko lang suno kung paano niya garo kinategorize ba? Oo. So maluto niya. Kung di ngayon ito kaya, mga hampas lupa ngaya ka mo, garo ibaon, di ba? Kumbaga. Di ngayon ka mo magbakal. Aram mo kaya, lang siguro yan? Marketing strat. Marketing. Oo. Siyempre, di ko niyan baka sa Pilipinas, more on nasinda, toxicity is the easy way for a viral content. Ang pagkakaintindi ko, kaya gada ginibo ni Rendon na rice na sanggatos. Kasi garo ang huna niya, garo it's a basic lang. It's a rice. Mm-hmm. Kung taano niya minahalan duman sa bar niya, kasi kung taano siya naging motivational na dapat na magkaigawa ka ning kakayahan. Na magbakal ning rice. Oo, so ngunyan dapat ito ang rice mo, ito ang maging sarang motivation mo para maghinguha. Grumayo man luman sa sinabi niya. Garo ki na yan Rendon Bon. Oo. Garo motivation, maghinguha kita, tanganin kita makabakal ning sanggatos na rice. Pero kapatalan mo naman yun, sabi nga rin ni Warby. Makabakal ka na kayo ng sarong kilong bagas. Diba? Oo, patal-patalong ka naman kayan. Hindi ka magparasabing kwento baka ay, sa bagay, baka magpa-picture si Rendon ng niya certificate with honors. With honors. Sa taong maduman, garo,
okay ka. Okay lang kung mayaman ka na nagduman ka. Dapat pa ako can-afford. Kapatalan nga talaga. Siguro, halimbawa, nasa ibang bansa. Kasi ang 2 rice is $2. Oo. Diba? Digdi nga sa US, ang 1 cup of rice, extra rice, kung ano? $1? $1, no? Garo 50 pesos. Sige, mas mahal pa duman. Ayun, sang gatos. Pero siguro, ang 1 cup niya, baka ibang cup mo nang Dahil ginamit. kung ako kaya sa iya, arog na lang ko taka ni sinaging marketing strategy niya. From the sales point of view. Sige. Taray. Dahil kung ako na lang sa iya, tanong ko siya minahalan. Kasi kung halimbawa baga, as a health conscious. Mayang toxicity si ginamit mo pagsabna. Sila agad. Ano nga naman doon? Hindi ka daw. Hindi ko nasabihin ng product Basta na na to. So, kumbaga, nawala na lugod ko. Kumbaga, di ba health conscious siya? Kumbaga, health enthusiast siya. So, may mga diabetic. So, kung maduman ka mo sa sakuyang restaurant, kaya ko minahalan ang bagas kasi, or ang maluto, kasi saro siya sa pinaka root cause or pinaka mataas ang sugar content. Carbohydrates. Yan, carbohydrates. Yeah. Kumbaga si unhealthy na bagay, mamahalan mo. Yes. O halimbawa kang pinirito. Piniritong talong. Ang talong baga nag-absorb yung dakulo na lana. So mamahalan mo. Imbes na ajis, gigibon mo sang gatos man. Times 10. Kasi pang cholesterol pa. Ayo, cholesterol, may lana. Tama-tama ka dyan. Diba? Marketing strategy. Kumbaga bilang healthy, enthusiast. Enthusiast ka. Gigibon. Dahil mo ko pagpaspelling. Halimbawa, health enthusiast ka. Gigibon mo. Mamahalan mo si mga bagay na ara mong makakaraot sa imong lawas. Ayun, tama lawas. So, halimbawa, ano pa lang si dapat din ng murahan? Si mga chop suey, araw ka yan. Yan. Mga steamed vegetables. Oo, kasi nga health enthusiast ka, so ipopromote mo si mga healthy foods. Mumurahan mo. Ay, mga sira. Garo din mga so, kung randon, salmon ta healthy. Oo. Mura. 10 pesos na lang. Pero 20 siyempre, na lang. pa nagkakan-kakan, kaya pan mo ng rice. Kasi dapat randon, masupog ka man. Kasi si Pangulo, gigibuhon niya na nga ng 20 pesos ang per kilo. Baby. Tapos ikaman, gigibuhon mo sanggatos. Diba? Mahiya ka naman kay Marcos. So nganyan kita, bilang sarong Bicolano. Tapos syempre sa Bicol, kadakol kitang umahan. Ayo. Diba? Saro sa pa nga. Kadakol kita dyan ng mga parauma na siguro kung madangog ang istoryang ini, baka sabihin, sampalingon kita. Demunyado man ng mga... Kami ang LD Dancers ng Camarines Tour. Ini ang podcast para sa mga Oragon. Taga Bicol, dangog na mga kanatong natin. Ang sarong kilo ng rice or ang sarong kilo ng bagas, napapapira mo na siya. Napapirangkap na siya ng rice. Sailing mo? Depende sa nagkahakan. Ang ulay ta cup. Depende sa klase kang cup. Ano ba? Anong klase ng cup? Ano ba? Stainless? Plastic? Kasi ang sarong kilo ng bagas, siguro makakaigwa naman siya ng 10 cup. Or kulang. Ay, sobra, no? Depende. Siguro. Mga apat. Oo. Mga apat or... O sabihin ng 5 cup. 5 cup. 5 cup? Gano'n na kilo kang bagas? 20. 20. Si Pinangako. Like ko aram, mga nasa 50 ata. 50? Oo, di ko sure. May pa ako so mag-comment na lang po kung pira na din ang kilo kang bagas. O sabihin mo, sabihin na, ang kilo kang bagas nasa 50. Sabihin na 50, play safe kita sa 50 kang kilo. Pero mahalo na, no? 50 ang kilo kang bagas. Si yan? Sinandoming. Or Sampaguita. Yan. Magayon na. So, makakaigwa ka ng 5 na cup ng rice. So, kung 100, 500. 500. Tiba. Oo. O, diba? So, abuso. Kaya, grabe naman yan. Pero day ka, ha? Kasi, mo lang yung lutong lugaw. Kung baga gusto niya lang kasing gibon, lutong lugaw, pero day nilugaw. Minahalan niya lang. Diba? Pero katuntuhan mo yan, ha? Alam mo, kung ako sa imo, mapili ka, maglugaw ka na lang. Ayo.
Mag-rice ka na lang. Kasi ang lugaw, dikit na lang yung maluto. Ayun na nga iyan. Ay, sa bagay, ang may lugaw. mga sangkap pa man kasi. Ang maluto, paano ba maglutong maluto? Ninala mo na ang simbaganta. Paano ba magluto ning maluto? O yan. Pero bago kita magluto ning paano maluto. Paano magluto ning maluto? Ganyan to. Pero bago kita magluto nga ning maluto. Animo na kita. Sige. Ayan. Nakaani ka na? Dai pa. Dai ka ba nakaani? Dai pa. Mamang kami inihan. Bako man kaming mayaman. Ay, sa bagay. Sa dagat ka mo, ano? Nag-ani na. May manumo sa dagat. Uy, dai. Pero ang harumi, ang likod, umahan. Harong nindo sa umahan. Dai, ang likod umahan. Ang harap, siraan. Sing ka pa yaman. Sing ka pa yun ang maluto. Yun ang sira. Mother Nature's. Diba? Nature's. So, ano kaya, siyempre matracer na muna, di ba? Ang problema na nga takadakol kita ning parauma na namumroblema kasi mas mahal si bagas, mura si kilo kang paroy. So, kung sa side kang mga parauma, mauugma sinda sa ginibo na rin doon. Ano man? Christina. Mamahalan niya eh. Kasi ang bakal kang maluto. Maluto yan eh. Ang bagas ay kaya nga, kung ako, one more, for kung ika ang enthusiast ka sa sales. Gobyerno. Kung sa sales nga, sa sales mo, gigibuhon mo na naman baga. Ang gibuhon mo, kung ika nasa pagsasaka, ikasarong para saka. Para uma. Mahalan mo man. Christina, ka pwede makagibo yan. May taripa ang gobyerno. Di ka pwede itong private sector. Private sector, pero may taripa pa rin. Ay, boring. Na kumbaga, babakalo na lang sa mga paraong. O di dapat, taripahan man nila si Rendon. Dapat ang bagas ay ang maluto. Dapat ang pabakal ang mga nasa 20 o 30. Oo. Kumbaga, anong karapatan niyang magsanggatos peso sa sarong takad ning maluto? Maya ka naman sa Kasi isipon nito, ang pagkakaaram ko, siyempre, matarok. Mm-hmm. Matarok ka kaya, tatanumon mo ang paroy ning pirang bulan. Pagka pirang bulan, maani ka pa. Pagkaani mo, iti-tracer pa. Pagka-tracer nindo, bubuo na nindo. O pagkabuo na nindo, ang sarong sako ning baga, siguro pira na lang yan. 1/3 na lang matatada ning... Ay, ang sarong sako ning paroy, siguro 1/3 na lang yan. So, sinahihiling nindo ang kadakulang proseso. Dakulang proseso. As in, dakulang proseso, pero dakulang nagkukonsumo. Kung baka sa totoosin lang talaga, ang Pilipinas, pwede ka man magkamuti, kaso lang siguro... Pero dahil kang unya nag-import pang Pilipinas, kasi nawawaran na ang bagas. Pero kapag abot kang relief, inipi ang tatao. Yeah, sa bagay. Diba? So, inangan iyan, diba? Sad. Garo haluin ang proseso kang pagluto ning... Pagluto ning bagas. Kasi isipon mo, bagas. Oo, bago maabot sa imo, kaya baga ang mga kagurangan kadto na, ubuso nindo yan. Hanggang sa sarong butil kang maluto. Pag nahulog ning bagas. Nindo aram nga ang sakit kang mga parauma. Nindo aram ko anong mga tig-aragihan kaya. Natabuga ka pa, nagkakansa-kasanan ning maluto. Kaya yan. Sa araw mo, may istorya ako sa mga kanto. Kasi kami tindahan kanto, may bagas mga kami katong pinapatungod na pinapabakal. Itong pag sinusugo ang aki na mabakal ng sarong kilong bagas. Tas sana yung bagas sa Pilipinas ka to na kilo-kilo. Kilo-kilo. Nag-aro naman ako kayan. Mabakal ako. Tapos ang nauuyam ako, taang plastic. Manipison. Tapos bagas ang laog, di ba? Imagine mo kung paano mo darahon ang bagas. Oo. Garo na bagay pidaso ng gold or something na dai mo dapat Isipon mo na lang kasadit-sadit kang bagas. Pag nalabot bagang bagas, paano ang salo ang gigibon mo? Sarong kamot lang. Dahil nga, yung nga dito, gano'ng manipisin ng bagas. Tapos, bagas? Plastic. Ang plastic. Tapos, maipakamong sandubag ka to. Makahirak man sa nagbabakal. Di ba? Kaya... So, yan, di nagbakal na kita. Pag nagbakal na kitang bagas, anong gigibuhon ta? Yan. Siyempre, sa sapnaon ta na. Yan, dyan na kita sa sapnaan. Okay. Ako personally,
Di talaga ako sa tao magsapna ning maray. Iyo. Di ko siya nape-perfect. Dawa sabihon ta nang dapat sukaton mo lang dayon sa mo baga sa kamot mo, sa moro sa linya, mo. itong linya sa mga muro. Oo. Di ba? Siyempre ngunyan kasi madali na lang kasi meron ng rice cooker. Pero kadto mapamara rice cooker na yan. Ang gamit ni pakato pugon. Sa mga nagagamit kay itong pugon aro kani. Ay anong kalugad? Pagalain ta. Pugon, kahoy. Ang pugon di ba uring? Oo, uring. Uring. Tapos kahoy, saka shilin, rice cooker. Ay, tama. Evolution. Evolution kung paano lutuon ang maluto. Magsapna. Or magsapna. Ayan. Okay, puon mo na kita sa uring. Sa uring or pugon. So, yan sa pugon, kung may dilata ka mo ning saligon, bawa sa dinas, so, ano lang nindo to? Tapisan. Putulon lang nindo ito. Tapos si bottom na part ka to, laga na nindo ning abo kahali sa uring. Or tumangis mo sa pugon. Tas di ba dudusokon nindo ito, saka mo laga na ning gas. Yeah. Pakalagan mo ning gas, saka mo sa baritan, ilaag mo naman sa ilarom kang pugon, tapos si uring, para mas madali siyang magkalayo. Sala po. Dahil nagad nindo po paglaganan si uring ning gas. Ano ka nag-iwagad to? As in, ubos na si gas dahil mo naglalaad si uring. Kasi naglalasa siya sa ning gas. Kaya baga di ba pa nagpagkakaan, may naaraman ka na naman. Uy, kaya pala minsan ang adobo nila sa gas. So, yan. Saro yan sa yan. Tapos, igwa pa kaya itong pinakamaitom na may labot-labot na nindo na or raot na or luma na takop kang kaldero. Iyan si tigigibo ning sa irarom kang kaldero mo para at least paanhon mo na paunugon. Okay. Duman mo papaunugon ang sa imong sinapna. Iyan lang sinahihiling ko so kung paano gibuhon ni Itay kasi si Itay katong para luto hindi man ako luluto. Baw aro kang kang kahoy sa kahoy man kasi is aro kang puon. Di ba? Mapuon ka, papakalayuhon mo. Tapos pag nagkalaga kaga na babawasan mo na. Hahaliun mo, igilid mo na si sungo or si itong kahoy. Yan, haling ko man yan. Aro ka yan. Pirang gamit din nung ano sa indog, gapo or hollow blocks? Depende kung anong available. Pag nasa median ka, hollow blocks. Mayaman, nakagapo ni nga, naka-hollow blocks na. Mahirap-hirap yan, gapo. Tulong gapo na pinakadakula. Can you imagine, sa Pilipinas, yaon pa si yan pa si level kang mga, sa poor pa palan, di ba? Poor, average, rich. Elite. Ikaw pa pala yan sa poor. Poorest of the poor. Poorest. Diba? Oh my God. So, ano nga niyan? Tapos ikaw pa yun sa Shilane. Diba? So, sa Shilane man, madaling naman sa Shilane, luluway-luwayin mo na lang ang kalayo. Oo, natatansya mo na ang kalayo. Pero sa Shilane na, saro pa, may duwang kolor yan. Pag orange na kolor, anong ibig sabihin? Pawara na. Pag blue, bago pa ang Shilane. Pa. Tara. Ikaw ba? Paano basta may knowledge, may power. Kili-kili power. Pero ngunyan sa panahon kasi, Christina, nauso na ngunyan ang rice cooker. Hanabishi, baka naman. Hanabishi. Di ba? Kasi mapuro na dyan si mga sabi yung tanang nagbo-boarding house. Ayan. Alam mo, pag mga college ka. Iyan ang mga starter pack. Mga starter pack ang ipagulahin yun kung narin. Diba? Sige. Kung may rice cooker ka, mahanap po na lang siksakan. Basta may hugasan ka ning ning bagas mo. Minsan nga din, hinugasan sa sobrang katamaran. Din na hinugasan. Yun na, luto na bagas. Mahalat ka lang kasi automatic na siya. Kasi yan ang evolution si cup ng rice, depende. Cup of rice is cup of water. Cup of water. Diba? Water. Pero, aram mo ang narisa ko sa maluto, depende rin kasi sa maluto Kasi ang luma na ning maluto, matibay mag-absorb ng tubig. Ayan, oo. Pero pag bagong ani. Or luma ning bagas pala na yun. Oo, pero pag bagod, yan pa, sa mga different akan tubig. Pag bagong ani, dikit lang daang tubig. Oo. Diba? Oo. Pag luma na, dahol. Tano? Hindi na, dahol ko lang. So, yun ang anihan, di ba? Saka ang pa dyan, tigla ganing pandan, 100 pesos na. Oo. Istorya mo sa hindi itong nangyari sa imo.
Pag naglalag ka ng pandan, ano ka naglalag? Pag pinapalaga ka, paunog na? Pag paunog na. Paunog na, sinasaksak mo na lang ang pandan. Ayo, saksakon mo na lang. Tapos minsan nga kapag itong may si panira nindo mambawa spam, malalag mo na lang sa babaw, okra. Sinugo mo day aram kung ano ang pandan, tiglaag si palapa kang inyog. Yan. So para at least may panira ka na, may maluto ka pa. Ay, may maluto ka na, may panira ka pa, baliktad. Pero ang challenge kaya dyan, kung sa rice cooker ka maluto, madali. Pero madali magluto ng bagas. Madali magluto ng maluto. Rice cooker is the best. Maski mawara si cup mo, pero pag nasanay ka na kung yung sinanggurit kung sa'yo mayroon pa rin. Aram mo na kung saan, di ba? Pero ang masakit, kapag itong nasa kaldero ka, ikaw mismo ang matansya. Halaton mo pa, nagkukulo lang ngayon si bagas. Saka maluto mo. May duwang klase, di ba kaning luto ning sinapna? Malabtok? Marurit. Saka marurit. Ano malabtok? Kulang tubig. Bagas tubig. pa. Oo. Ang marurit. Kulang na lang, goto. Lugaw. Ikaw ang istorya ka yan. Si barkada ko, pagal-pagal na sa trabaho. Kasi nagtitraining kami kato Arayuan kami kato. Ay, nasa luwas kami ng ibang bansa. Saan siya nagluto? Rice cooker? Ayan, isasabihin ko pa yan sa imo at Chan. Ang gigibuon mi, nagluto kami kadto ning bagas sa microwave. Yan, tutokdoan mi kamo kung paano magluto ning bagas sa microwave. Ayan. So, siya ang nainot sa muya katong mag-uli ning trabaho. Kung pag-abot mi, yawa na siya, nakaluto na ning Ay, very sweet. Ayun, very sweet. Kasi mabuton talaga si barkada ko. Tapos, tig-iisip talaga kamo, tig-iisip talaga kami. Tapos, siguro si bagas, siguro, day niya natansya. Tapos, sabi ko, ano pa nga, padi? Ano ba ka? Masiraman pa ganing maluto mo. Kaso, garo, kulang sa tubig. Sabi niya sa kuya, anong kulang sa tubig? Nasubran ba sa tubig? Gini nga, tamarurit. Sabi ko, kulang sa tubig baga maglugaw. Masuntukan na kamo doon. Masuntukan ako ta kami gato. Sabi niya sa kuya gato, kamu na ngayon niluluto. Bahala ka mo na magluluto din sa sunod. Kamu na ngayon minakulugan na magluto para kamu na ngayon minakulugan para may makakan kamo digdiyo. Tapos ngayon mareklamo pa kamo na sana magluluto. Pero dapat barkada, surubahan man sana. Daiman nga ni. Pagal man nga ni. Pagal nga ni isa. Tapos tigs, mo pang lugaw. Dapat ko nagisa ka na ng bawang sibuyas tas luya. Inagi ko na lang sa sa pasuba-suba si sinabi kong palasot ka pa. Kulang Pangarani daw. Sa maluto. Pangarani daw. Ayan top. Kristo. Nawadrip sa ko si barkada ko si John Cristo. Nasuntukan ko talaga. Pero iyan. Pero pag sinabi ni Danggaro, grabe naman yan to. Alat lang, grabe naman yan to. Paano yan? Ano rice cooker? So yun nga ito, nag-microwave kami. Ang ginibo mi ka to, Pyrex. Tiglag mi duman si Bagas. maluto. Tapos si Bagas mo na? Si Bagas. Saka si tubig. Si tamang tubig lang talaga. Tapos siguro ang cooking time is mga nasa 10 minutes. 10 to 15. 10 to 15 minutes. 10 to 15 or 20. Tapos pag kulang, dagdagan mo na lang Tansya lang. Tansya na lang. Pero maging ang luwas ka yan. So, duman kita sa duman sa pagmalabtok. Pag malabtok, tutugyungan mo ng tubig. Pwede mo pa siyang yan. Paano ba sindo tugyong? Paano maresolbahan? Para at least maluto pa. Yan. Solusyon kita. Solusyon na. Okay. Pag malabtok. Pag malagtok, sa paragilid, lalagan mo ang tubig na mainit. Sa gilid? Sa gilid. Or kung bako, panduwa, di ba may paper towel? Paper towel or basahan. Or anything na malinig. Tapos lagan mo ng tubig. Tapos, ipaunugon mo. Paunugon mo pa. Paunugon mo. Ilalaag mo si towel sa loob? Oo, para at least paper towel or anything na towel na malinig. Tapos lalagan mo ng tubig. Damp to water. Tapos ilalag mo duman. Tapos unog. Try nindo. Ako kay Puan mo kasing ilag dyan is mainit din na tubig. Ayo. Tapos nilag mo malipot, gar ibaman. Oo. Di ba? So, ngunyan, pag marugi. Mayo na. Magisa ka ng bawang sibuyas sa kalaya. Kuha ka na ng manok. Gibuno mo na ng Di ba? Gibuno mo ng goto.
Anong solution? Kasi di talaga masiram. Okay, asukaran mo na lang. Di ba? Pudding. Tapos lagyan mo Mahablang ka. Lagyan mo na lang mais. Lagyan mo cinnamon. Tinalagan na lang mais. Di ba? Diba? Tama ba ga? Sa bagay. Cinnamon, may cinnamon sa Pilipinas. Pero ako talaga. Nagagamit. Hindi. O nido. Or Ovaltine. Or Milo. Milo, yan. Diba? Kasi ako talaga, ang Na-imagine ko. Isipon mo na lang. Kung ka mo pobre. Kung ka mo pobre. Tapos, ang panira nindo, kape. Tapos, simuluto nindo, marurit. Lagyan mo jelly. Coffee jelly pudding. Coffee jelly. Di ba? Gari pa ako. Ano yan? Na-imagine ko, pobre na nga ka mo. Pinasakitan pa ako sa pagluto ng bagas. Oy, tapos na ikaw pa baga itong pinakamura, itong itong saraditon. Saraditon ng bagas. Ano po duman? Di ba may ata? Binlod. Binlod. Yan, binlod. Ang ginagamit mo ang binlod sa sa Ido, sa mga... Ay, grabe man ka mo. Poorest of the poor, Ido tulos. Pwede man yung sa inaapod na Mas mura ka, mas mura kasi. Yan ang inaapod ng apod ka ni couscous o risotto kang mga Ay, ba ang risotto? Ang risotto, bilog din. O di couscous. Couscous. Pero sa muya ka talaga, ginigibig mo sa Ido kasi mas mura kasi. Mas mura. Taray mo na Ido yan Kaysa man diabetikon man. Kaysa man pakakaroon mo ng bagas na bagas na maray-maray. Di ba? Enip sa relip. Grabe ka naman. Maano pa kami kayan. Basta yun na nga yan. Di ba? Pero bilang kasi sarong Bicolano. Oy, bedahil lang. Favorite ko talaga yan. Kasi kapag, di ba, saro pa, kapag may luma kaning rice, ang ginigibo ninda is fried rice. Masanlag ka or fried rice na garlic. Pag marorit. Pag araw ka yan. Pero mas gusto ko itong gutohon. Kasi mas madali isang pakuluan. Iyo. Kasi kung bagas pahalo yun ba ang halat Ay, gusto ko palang i-share. Katong nagte-training kami ng CAT, which is the Citizenship Advancement Training. Tinukdoan kami kung paano magluto ng bagas. Sa kawa. Itong garo sa pistahan. Yan. Bakong kawa sa muya. Taliwasi. Bakong taliwasi. Itong takulang kaldero. So, ang gigibon ka Big caldero. Big caldero. So, ang gigibon sa muya ka mapakalaga-kaga ka ng tubig. Tapos, dapat nakasukat na. Aram mo, talagang ko dyan, saludo ako. Proud ako sa mga tao. Ayun, matibayon. Diba? Sa mga pistahan. Pero nakuha ko to, na master ko man to. So, ngunyan, mapakulo ka ng tubig. Tapos, si bagas, dapat sukat duman. Sukat duman sa Tapos, nagkulo na. Ilalaag mo si bagas. Tapos, ang gigibuhon mo, tatansyawin mo kung tama ba tubig. So habang nagkukulo, tatansyawin mo, Ito syempre, para at least pag naglumoy na, di ba? So, kanya gigibuhon mo, pag nahiling mo nagkalaga-kagaan na siya ulit, halion mo na si sungo. Sungo? Tas sungo mo siya ginigibo. Masakit sa silin. Para at least, anuhon mo siya, mapaunog. Oo. Kasi pag naggamit ka ng sungo, pati ang luwas, pwede mong pakalayuhan, pwede mag-init. So, si palibot kang kaldero, mainit. Bakong araw kang pagsasilin, sa irarom lang. So, inang ginigibo may kadto. Sa kasaro pa, ang pinaka kasi masiram siya, kasi ang ginigibo ng takop, dahon ng batag. Ayun, dahon ng batag. Pero sa muya kaldero, ano na talaga? Dapat ko itong ginibundo. Sa ginibundo, dapat tilagan ng dahon ng batag. Tapos saka man ninaag si takop. Tapos saka nindo laag itong sungo. Tangan ng bonggang-bongga. Ay, maluwi. Wow. Dapat pala niya ako duman. Citizenship advancement man lang to. Tapos si tadaming maluto ka to, yun na itong tigugoto. Kung bakong goto, sampurado. Diba? Iyo pa na, sampurado, diba? Pag malurit, tilagan mo na lang ng Milo. Sampurado na. Tapos tuyo. Kaya di ka magparatubod ka rin doon na yan sanggatos na yan. Diyos ko, ayan sanggatos na yan. Magbakal ka na lang ng sarong kilo ng bagas, nakapira ka na. Di na lang ako mag-rice. Kung kung tutuuson. Pwede man mag-rice, pero... Parang aunin doon sa apat o sa 5. 1 cup or 2 cup of rice in a day. Isipin na lang nindo, nagdumang ka mo sa restaurant ni Rendon, Tapos kulang ang kwarta nindo. Sabihin ta ng, garo ang budget nindo nasa sanggatos.
Tapos 5 ka mo. Ay halimbawa may budget nito 500. Tapos 5 ka mong katao. Kung mabakal ka mo ng rice, 5. Ubus tulos maluto. Kung ako sa Indo, mag-inasal na lang ka mo. Unlimited rice. Okay, nag-promote na naman kita. Dahil kita sponsor okay lang yan. Oo. Tapos kung ba mga buffet, sa buffet area, kasi makapira ka pang rice, di ba? Or araw kanin, mga nahihiling tang viral videos na nagduduman sa Jollibee na may sa diri na ning darang kaldero, di ba? Be smart. Yeah. Magdala kong kaldero sa Rendon. Nagpa-party ko. Kasi ito yung pagkakaaram ko. Ang restaurant ni Rendon is a bar. Yeah, it's a bar. Wow. Sabi nga ni Duman, harayoon na maray ngaya ang personalidad ni Rendon. Tapos si Rendon, health enthusiast. Tapos ang tinugdok niya is bar. Burger harayoon ngaya. Contrasting na maray. So, yun di ba? Magduma ka mo sa iya, madara ka mong kaldero. Oo. Habang nagbabalik ka, binibit-bit na si kaldero. Hayaan kung rin ang taga Bicol, magibo na lang dyan yung restaurant sa Bicolan sa Bicol. Yan, nagigibon ni ang sarong unlimited rice po, don't worry. Di man, grabe naman yan. Ang sarong kaldero ng rice, sanggatos. Yan, sarong kaldero na yan. Pero tapos, ang kaldero may sa mulino, sa grill. Tapos, Sorry. Tapos, 50% off ang panduwang kaldero. Yan. Sikawa na yan. Pero marorit. Tapos, may pagpipilian ka mo. Milo, Ovaltine, milk. Yan. Ay, Nido or Bear Brand. Diba? May may restaurant Araw mo digdi sa podcastan na iningon niya, dakulon kita nabanggit na mga mga brand. Mga brand. Bakya naman. Oo. Mga kipunta pati ng sponsor ngunyan. Ayan. Aram mo, may ginigiba akong sponsors ngunyan. May winwork ako na sana magkaigwa kita ng sponsorship. Isa sa tuyang barkada. So, alam mo, ino nga ni. Si barkada ko may restaurant. Paano kung si barkada ko magkaigwa ng restaurant? Tapos, imbis na steak, rice. Steak rice? Bako. Ang luto kang rice, medium rare. Diba? Uy, pwede. Uy, di pasaro pa. Kasi sa US, ang maluto aram mo guys, ang maluto digdi sa US, kulang na lang po, nagkakan ka mo ng mani. Uy, di ka, saro pa po, kang nagpa-New York kami, nagpa-New York. Kaya nagpa-New York kami, may na-experience siya ako naman, kasi ang favorite ko talaga sa maluto, itong tutong na part, or tipo, tiglalagan ko po siya ng mainit na tubig, kapag ubos na akong pinakalas na makakan, lagan mo siya ng dikit naman mainit na tubig, na para at least bukad. Tapos, lalagyan mo dikit na asin, tas kamatis. Uy, sirang. Pero digdi, di ba? Binabakal man siya. Binabakal pa siya, oo. Binabakal siya. Japanese ba siya? Tigtitinda siya, Japanese. Ito, Korean. I forgot. Korean to eh. So, Korean ata. So, binabakal siya. Tanda ko na itong umalat ka nga, di pa kaya ako tapos. Itong dinner sa to inimate. Ito ba yun? Oo. Oo, yan. Okay. Nasa siya, ramekin na may tubig. Tapos, tipo, masiram. Masiramon po. Hinugasan kang kaldero. Garo hinugasan ning sagmaw. Bako ini. Medyas. Medyas. Hindi talaga. Pero yung masiramon. Pero masirama. So, yan. Ano ang adal na makukuha digni? Di ba? Kasi ako, for me, ano sa imo yan? Ako sa kuya, siguro, the imo man kaipuhan, magkaigwaning taasan ng presyo because of your meaning, because of your intention. Kumbaga, nagbakal kita or nagibo kita ng sarong bagay para mas, ano po dyan? Garo, kasi yan? Garong pagiling ko kasi ang ginigibo ni Rendon, garo siya artwork. Na ang artwork na porket ginibo kang sarong sikat na artist, pwede nang mahalan. Pero kung ika nagpupuon pa lang ng artist, haba ba ng presyo mo? Di ba? Garo ito bagang, simplihon lang yung drawing, mahal-mahal na. Di ba? Dahil surrounded siya with people na pwedeng bakalon ang artwork niya na mahal. Arong ni Heart Evangelista. Na pwede man nga ni ang artwork ni Heart Evangelista pwedeng gibon kang sa ordinaryong tao. Pero taano ang gibon ni Heart Evangelista mahalon? Kasi Hermes man ang canvas niya, be.
Sabi makabakal intermiss ang simpleng sa artwork niya. Dahil nga ni, sabihin ta ng araw kanya, di ba? Everybody can do it. Mm-hmm. Pero, di ba? Kung araw kaya ng ginigibo kasi ni Rendon is, okay lang sa iya man yan, pero depende na lang kasi sa kliyente niya eh. Kung baga pabayaan ta na lang sila. Mm-hmm. Kung yan ang negosyo ninda, Saka sarong pa, ako man, ang ko man sa iya is a marketing strategy na ngunyan nagtataon ng revoke, which is favor sa iya. Oo. Which is good for his business. Pero sa rice kita ano. Kaya na nga ni. Tapos ito sa rice, nasa sa induman po yan. Kung tatangkili ko nindo ang rice niya o dai, mayo man siyang magiginibo kung habo mo or gusto mo. Pero in a way niya lang, day ko lang suno si the way ka siya nagtaoning meaning. Dai, garo, kung paano niya discuss taon taigwa siya ning 100 motivational rice na sanggatos pesos na halos garo hinamak niya si mga hampas lupa na kung din do kayang afford eh. Ayo. Instead bako man nga ka ang market ko. Yeah, bako nga ka ang market ko pero kamo nga target ko. What's the difference? Pero sabi ko nga ni kayan, sa Indo yan, kung patatangkili ko rin do baka Di man siya magiging viral kung di nindo papatulan. Ayo. Diba? Sa bagay. Tapos, saro pa, kung nagdadawag ka man rin doon, siguro mas maganda sinabi ko na maging health enthusiast ka na sana. Dapat kung mapaliwanag ka ulit, sabihin mo na lang na ang sa imong platform is iwasan or minus mo or mabawasan mo ang mga diabetic sa Pilipinas. O baka sabihin ni Rendon na actually po ang presyo kang rice na ini base sa calories. Ang calories po kan sarong rice is 250. So ang ginibo ko na lang po ang sarong cup kada calories po 50 cents. 50 cents kung taano po nag 100 siya. Dahil health enthusiast ako, ang gigibuhon ko babase ko duman sa per calorie. Per calorie ang presyo. Depende na lang po kung gusto niyo mag half price, 50 pesos para at least makatipid ka mo. Mahaba pa pang calories yan. Diba? So, yun ang pwede niyang giboni ni Rendon. Exactly. So, inangan iyan. Ang sarap ang mga adult dyan is that sa nagdadako lang mundo, sana magkaigawa man kita ng innovation na tanganing mas mapa-improve ta pa kung paano magmamarket. Iyan. Ng mga bagay-bagay. Saka aramon ta ang sabi nga ni Barbie, mga patan. Grabe. Saka sabi nga ni Ken, grabe ang kahalagahan kang rice, pero di ita pag-abusohon. Kasi anything na sobra sa hawak ta is nakakasama. Yan. Oo. Rice is gold sa mga Pilipino, di ba? Yan. Pero sana nga ni dahil magpakasobra. Ang ano man na sobra, nakakasama. Nakakarao. Kaya yan. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Asin ka mo nagdadawag sa podcast na ginibo para sa mga matitibay, magkakanin mga bagas. Unlimited rice. Magkakanin maluto, asin tatao, magsapna. Ini ang Taga Bicol.